Okay, ating mapanayam si Police Captain Roland Flores IV, ang Chief of Police ng Plaridel Municipal Police Station dito sa Misamis Occidental, o kung sa nangyaring pagpatay ng isang ina ng suspect ay anak ng nasabing biktima. Sir, based on your investigation, ano ba yung nangyari, sir? Based on our investigation, last August 20, we received an information from a concerned citizen. Nagsasabi na may mabahong amoy raw sa isang bahay. Then our investigator together with our DCOP, Deputy Chief of Police, proceeded to the area and conducted an investigation and conducted a validation regarding sa information. Then they found out na may isang bangkay na nakita, 55 years old na babae sa isang bahay. Tapos tumawag na kami ng crime lab at saka yung municipal health officer namin dito sa Plaridel. Tapos doon in-examine na may may cadaver na nakita, and yung image namin nag-conduct na ng initial medical examinations. Accordingly, the cause of death is the hematoma on the head portion sa yung babae. Then our investigator also conducted an investigation. Initially, they found out na may anak pala to, yung namatay dalawa. Yung isa, apat actually. He came from a dysfunctional family or dysfunction family, or in short, yung broken family. Yes, yung dalawa niyang sibling, yung dalawa niyang kapatid is from another father. Yung isa is from another father also, and siya din yung suspect mismo, yung another father. Based sa initial investigation po namin na ginandak ng ating investigator, we found out na parang pinalayas na tong suspect sa kanyang magulang, ng kanyang ina. O pinalayas na siya sa kanila kasi parang di lang natin alam kung anong yung exact na pangyayari, exact reason kung bakit pinalayas. But accordingly ng kanilang mga kapitbahay is they had an argument. They had several heated arguments every time na pumupunta yung bata doon sa kanila. And doon nag-conduct tayo ng investigation through sa kanilang mga neighbors at saka yung kapatid niya na babae na andun din at the time na ni-report yung cadaver na nakita sa kanilang bahay or naamoy sa kanilang bahay. Andun din nagkataon na yung kapatid niya na lalaki, doon tinuro siya ng kanilang neighbor at saka ng kanyang kapatid. Doon based sa investigation nila is parang nag-surrender, admitted sa kanyang ginawang kasalanan. Accordingly din, yung pagpatay ay naganap noong August 15 at around 6 to 7 p.m. ng gabi. And after that, nilinis ng suspect yung trace ng dugo kasi dinag niya yung katawan niya doon sa parang isang tinago yung baga. Tapos tinabunan ng cellophane yung mukha niya. Then doon nga kasi hindi na kasi madalas na pumupunta yung mga anak niya doon. Hindi napansin ng mga kapitbahay na wala na pala yung hanggang sa nung August 20 doon na nila nalaman na may parang mabahong masangsang na amoy na galing sa kanilang bahay. So, totoo ba, sir, dahil hindi daw pinakain kaya nag-aabot ng sinakta ng anak yung kanyang ina? Yes, that's the initial admission ng kanyang suspect. Oo, hindi raw siya pinakain ng kanyang ina, kaya doon parang nawala siya sa sarili, pinatay niya. But hindi pa rin tayo we cannot kung yun ba talaga ang totoong nangyari. But we are just basing sa kanyang statement. Based on Yes po. Opo. Okay. So ang suspect estudyante ba to? Hindi ba to nagdodroga, sir, based sa lalim pa na investigation? Ang suspect po natin is 15 years old and a grade 7 student, pero nag-stop na siya ng pag-aaral. And after his surrender,
pinadrug test natin siya pero hanggang ngayon wala pa tayong confirmation if positive ba or negative sa kanyang is negative pala. Negative po, opo. Negative siya, so hindi siya nagdodroga. Hindi nagdodroga. Based po sa ng crime lab. Okay. So, ang nasabing suspect, kasi minor de edad, so saan yung kustodiya? After he surrendered sa PNP, tinurn over namin siya sa MSWD. Yung custody niya ngayon is nasa MSWD na po. Okay, so maliban sa nasabing suspect, may ibang tao pa ba sa kanilang bahay sa investigation? Wala na po. Actually, yung dalawang kapatid niya na older than him, nasa ibang pamilya na rin. Parang may pamilya na rin, may sariling pamilya na rin. And also his older sister, yung pumunta doon, may pamilya na rin. Nagkataon lang na tinawagan siya ng kanilang kapitbahay na parang may masangsang na amoy sa kanila. Doon, kaya pumunta siya doon. Maliban sa yung may mga sugat ba yung biktima, sir? There's no confirmation kung may ibang sugat ba kasi we are just basing sa result ng medical examination ng ating MHO Plaridel. Bakit hindi daw niya ipinaalam sa kanilang kapitbahay? Bakit tinago pa niya based sa suspect? With regards to that, sir, hindi na namin itanong sa suspect. Yes. We are just basing sa kanyang initial na statement that time na he surrendered to us. So, first na pangyayari po ito, sir, na ganito dito sa Jimenez? Sa Plaridel. As far as I can remember, sir, ito po yung first parricide na nangyari. So, sa ngayon, ang possible, may ano ba yung kaso possible ng suspect? Yes, as per advice ng ating provincial prosecutor, kailangan nating kuhanan ng extrajudicial confession yung suspect together with his legal counsel and the MSWD, and of course as assisted by our WCPD in charge, para at least yun ang magamit natin na ebidensya to file a formal complaint against him. Itatanong ko lang, sir, hindi totoo ba yung parang ginilitan yung... Again po, no, sir, we cannot confirm kasi we are just basing on the medical examination na ginawa ng ating doktor dito. Nasa stage of decomposition na po. Nasa advanced stage of decomposition na po yung body ng cadaver. Yung cadaver ng ina po. Okay, so sa ngayon, sir, saan ba natin yung sa investigation, sana nakatutok yung investigation natin? Sa ngayon po, we are on the edge of preparing all the necessary documents na para at least magamit natin for filing for formal complaint po. As far as I know, yung kulang na lang po natin is yung extrajudicial confession po or affidavit po na galing sa yung assessment din po ng MSWD. Maliban ito, yung peace and order ng Plaridel, sir. Yes, this is an isolated case, no? Walang nito. Normal pa rin yung peace and order ng Plaridel. Nagkataon lang na nangyari yun. Sure, thank you, sir. Thank you din po, sir, and good morning. Good afternoon.